Hey guys, Nix here again. Welcome back to my channel. And ngayong araw, kita nyo naman, mag-unbox tayo ng mga items from weapon. So, ito, ilan to? Isa, dalawa, tatlo, apat, 5 items from Weapon Philippines. Bike parts itong mga to. So, i-unbox natin. Itong mga item na to, mabibili nyo siya sa Masters Bikeshop, Agoo La Union, and Masters Bikeshop Rosario La Union. Doon nyo mabibili itong mga items na to. Inulit ko sa Masters Bikeshop Rosario La Union and Masters Bikeshop Agoo La Union. So let's start. So ang unang i-unbox natin is itong hub. This is the Weapon Beast Hub. 5 poles siya and oil slick. 5 poles. Ano pa ba nakalagay dito? Seal bearing, 1 year warranty, super loud sound, high engagement hub. So, bubuksan na natin. Yun! So, ang ganda. Oil slick nga yung kulay niya. Pakinggan naman natin kung ano yung tunog niya. Yun o, ganda ng kulay. Oil slick. May logo din ng weapon. Weapon Beast. Buong buo yung tunog. Ganda. So, 9mm QR siya. Meron siyang kasamang ito, yung front and rear hub. Then, meron na rin siyang kasamang QR. Meron na siyang kasamang quick release. 9mm siya. So, 100mm standard size siya. Yun. Weapon Beast na oil slick. Ganda ng kulay. Ang next na i-unbox natin, ito namang Weapon Predator Carbon Hubs. So, 32 holes siya. And itong kulay niya, yun. Ganda. Carbon. So, ganun din siya. 9mm QR din. Ayan. May logo din ng weapon. Weapon Predator Carbon. Kita nyo, yung gitna niya, yung body niya, yung hub body mismo, yung body ng hub is carbon. And yung tunog, wow, piling piling. Super fine yung tunog niya. And ayun, ganda ng tunog. Super fine. So ganun din. Front and rear hub, carbon yung gitna nila. 9mm QR din siya. Okay. So, again, ito yung Weapon Predator Carbon. Weapon Predator Carbon. Sealed bearing na siya. 32 holes. 6 poles, 3 teeth. So, meron siyang 18 points of engagement dun mismo sa mga poles niya. Kaya pala sobrang pino yung tunog. Next hub na bubuksan natin is Weapon Prime Boost. Wow. Weapon Prime Boost 32 holes. Or Boost Standard for frame and fork. So, ito yung entry ng weapon para dun sa standards niya. So, let's unbox. Kulay red siya. Okay, so ito yung rear hub niya. Ganun din, meron din siyang logo Boost 148. 148mm yung standard niya kung gaano siya kalaki, ganyan. 148, pwede siya sa boost na frames. Yan. Ano kaya kalakas yung tunog? Pakinggan natin. Wow! Ganda ng tunog. Okay. Tapos, kung mapapansin ninyo, true axle siya. So, 15mm. 15mm sa harapan. Ito pala yun. Yan. 15mm. Boost din yung front hub niya. Boost din siya. Tapos dito, 12mm na true axle. Unfortunately, wala siyang kasamang quick release. Pero ayan, ito na nga yung naantay natin na budget friendly na for boost frames and boost forks. 6 poles din siya, then 3 teeth. Parehas din ng kanina. So, kaya pala maganda yung tunog. True axle. Yan. Okay, next na hub. Weapon Savage naman. Weapon Savage is hub. Meron din siyang 6 na poles. Meron ding
3 teeth, so medyo pino din. Sabi dito, high engagement, super loud sound. So, tingnan natin. Yun. So, ito yung medyo makapal na itsura ng hub. So, medyo mataba siya. Yan. Tingnan natin. Pakinggan natin yung tunog. Yan. So, ito yung rear hub niya. Parang crisking yung itsura eh. Parang crisking na mataba itong hub, body ng hub niya. So, andyan din, may logo ulit siya. Weapon Savage. Pakinggan natin tunog. Oh, pino din. So, almost the same lang sila, pero ito mas mabangog ng konti. Pino din yung tunog kasi nga merong 6 poles tapos tatlong ipin sa each pole niya. So, okay na rin. Ito yung kasama niya sa front hub. Yan. Oh. So, weight, medyo magaan siya. Okay lang, magaan yung harap. Yan. So, Weapon Savage. So, next na i-unbox natin is ito. Yan. Ano ba ito? Baliktad. Yan. Weapon Ambush Helmet, black red. So, titignan natin. Actually, nakita ko sa internet to na maganda. So, buksan na lang natin para makita natin. Yun. Ang ganda. Look, ang ganda ng helmet. Oh. Weapon Ambush. So, tingnan natin. Alisin natin yung plastic para makita. So, pagka-open siya, meron siyang mounting or mount para sa action camera. Meron siyang instruction manual. Oh. Visor. Visor ng helmet. Then, the helmet itself, ang ganda. So, look, ang ganda ng kulay. The build quality, maganda rin. Maganda actually yung build quality niya. Makikita nyo sa loob. Then, well ventilated din siya. Ang dami niyang vents. So, hindi siguro mainit pag nag-ride. Ay, ganda nung adjustment knob niya. Ang ganda nung adjustment knob niya. Dito mag-a-adjust kung gustong pasikipan o paluwagan. Maganda rin yung kanya buckle. Well, actually lahat maganda dito sa helmet na to nagustuhan ko. Isa sa kapansin-pansin ito. Yung mount para sa GoPro or mount para sa action cameras, which is yun yung ilalagay dito na dito i-mount yung action camera. Sa mga bikers dyan na gustong mag-vlog habang nagbabike or habang nasa trail para meron kayong at least memorabilia nung trail rides nyo or para meron kayong may post sa Facebook or sa YouTube. Ito. Tapos action cam. Then, tignan natin ano yung itsura pag nilagay itong. Okay. So, ganyan yung itsura niya. Para siyang enduro helmet Enduro helmet na half face. Ganda. Ganda ng itsura. Ayos. Ang ganda. Weapon ambush helmet. So again, itong mga items na in-unbox ko dito sa video na to, mabibili nyo siya sa Masters Bikeshop Agoo and Masters Bikeshop Rosario La Union. So, thank you for watching this video. If you like this video, please like, share, and subscribe. Then, pa-comment na rin kung ano pa yung mga items na gusto nyo i-unbox ko para maipakita sa inyo. Comment nyo lang sa baba kung anong bike parts ba yan or kung anong motorcycle parts man yan or bike parts, i-unbox natin dito. So, again, like, share, and subscribe. God bless, ingat sa rides, ride safe, and peace out.